Hi, hello guys, welcome back to our channel. This is Ilonggo Vlogger, Cliff and Michelle Vlog. Sa mga wala pa na subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and hit notification bell button para ma-update sa mga latest namin na mga videos. By the way, mga subscriber namon pasensya lang po kung medyo late yung mga upload namin kasi may ginawa kami ni Michelle na very important this past few months and this upcoming months. Alright guys, so before we start the video, gusto ko po mag-shoutout kay Ate JB TV, kay Ventolero TV, kay Disecotana Vlogger, kay EJ the Explorer, kay Wardicel Edward, kay Chef Alan Vlogs, and kay Rasek Dia. Sa mga kaupod ko, si Victor Sapanta, si Nasser Ayan Dumamba, si Crimson Dongines, si Orlan Banico, si Kenneth John Tanaleon, si Nonon Marcelo, kag si Ninong Kukili, si Nestor para. Good morning ang mga subscribers namon sa Cliff and Michelle Mr. Paran. Ano It's all las 7, amigos, las 7. So, ano ang planos? Di ba may Marigos, hindi Marigos. So, may dagat o kung dito sa swimming pool nga may mga nagabukol-bukol. O kung hindi gusto mo okay. Oh, sige. Today is December 1 kali. Hindi. November 30. November 30 kali subong mga subscribers namo da. Ang muling adlaw namon nga perform kami. Bali ang utaya ka sang kapon, biyahe lang to yan namon. Tapos subong kami performance namon. So ang plano ko na sang nag-invite sa amon ang Department of Tourism, hamal nila mga 9 AM ano ko no ng rehearsal. Tapos as of now ay lang kami di sa Gwa, chill. Good morning. Hey, good morning. Good morning. We are all good morning. Mga pi. Sige, guys. Okay. Banat, guys. Just a reminder, a cup of coffee is worth 100. Gusto na Expensive, no? expensive lang. We would like to thank DOT for this. Actually, free naman na siya sa amon. So, pwede naman magamit pag gusto kami. Thank you very much. Gani nga, we are blessed nga na show kami dito sa Bora with the Department of Tourism. Yeah. Matahan nyo lang guys, siguro kayo breakfast kami. Kasama ko po yung Commando Crew. Alright. Hi, good morning. Tulog pa kasi ako kahit nakabilat yung mata. Si Rejan in the house. Good morning. Good morning, Mr. Floki. Hello, good morning. We're in it our cafe. It's because I cannot Hindi ka dyan. call this. Hindi ka sarang white kape, pre. Kape is life. Cafe is like Oh. Yeah. Shout out gali da sa akon nga Mrs. ara sa Iloilo City. Hello. Good morning da. I love you. It's time for our breakfast here sa resort. So, I'm going to show you breakfast by the pool. Breakfast. Round two. Right. Mabalik ko sa room naman. Yo. Rehearsal time na. Para na sila.
rehearsal time. Someone venue. Ang event dito siya sa Paradise Garden Resort Hotel Convention Center. Guys, so, ay pare, uwi ka na pare. Uwi na ako? Uwi ka na pare. Oo, uwi na. See you soon. Balik na ako Dubai. Balik na siya kung Dubai. Dubai, Philippines. Let's welcome. Tapong kita pa ito Peter. Yeah. Check tayo. Ito ta, kita na no. Hindi na mag-left, right? So, ito pong venue. Dito mga audience, tapos diri ang stage. Ayan na sila. Prepare na akong nga tumandok crew nga ma-perform later mga 1 o'clock sa hapon. Subong rehearsal lang ni rehearsal. Alright guys, nag-set up ako sa akong system. Ako galing maging DJ sa commando crew. Ano, diri ko sa tabi ng sound system. Yan. Ito ang akong equipment. Ito po. Alright.
Ready na ba kayong mag-baile? Once again, this song is called Baile. Yo, DJ Cliff, drop the beat, man. Yeah. Hey, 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 hey. Come on. Ilonggo Records. Click, click, click. Ra, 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 ra. Oh, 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 oh. Click, yeah. Oh, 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 oh. DJ Cliff. DJ Ra. Check, check, check. Everybody, let's dance to the music of the reggaeton. It's a true harmony, get along, the group. Right then, buat na apa isu later na. Okay. Commando group. Dali na. Hey oh, hey oh. Oh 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 oh. Hey oh. Oh oh. Antique, Aklan, Lapis, Iloilo, Iparas, Negros Occidental, Malta, Western Visayas. Dali na kang magkari sa paraiso. Ang nga ginapabukan. Aklan, Kapis, Iloilo. Iparas, Negros Occidental. Dali na kang magsinadya. Sa mga pamilya. Matahong na lugar ang tulisan. Dali na. Inyong masaksihan ang mga madam nga festival diri sa Banwasang Iloilo. Sugat sa paligid, makikita sa Karikad magsabay para inyong masaksihan ang mga madam nga festival diri sa Banwasang Iloilo. Syudad sa paghigugma, katuta sa may villa, tanaw paraw regata. Siyempre, hindi magpauli, hindi nagyang festival, ginasa ulog sang Ilonggo kag aton na pabugal. Karikad magsabay para inyong masaksihan ang mga madam nga festival diri sa Banwasang Iloilo. Syudad sa paghigugma, katuta sa may villa, tanaw paraw regata. Siyempre, hindi magpauli, hindi nagyang festival, ginasa ulog sang Ilonggo kag aton na pabugal. Sa Kapisgid lang ang lugar kung sa diay matilawan man ang pagkaon nga sa dagat naghalin. Esperansahan nyo man diri ang sinadya sa halaran o sa pinakabantog. Ginatawag nila inasong festival ang bugal. Santag sa kalugar aton nakadoan upod kamo sa akong gali na. Dali ka maglagaw sa matahong nga patisang Pilipinas. Experience ha ang mahigas ang kalurang Bisaya. Dali na kang magkari sa paraiso. Ang nga ginapabukan. Aklan, Kapis, Iloilo. Iparas, Negros Occidental. Dali na kang magsinadya. Sa mga pamilya. Matahong nga lugar ang tulisan. Dali na. Iyong mga mata nga mag-upod kamo sa akon sa isa sa mga lugar nga matawag nga matagom. Sa probinsya sang Antique dito ta makita ang ginadagsa sa mga turis sa hot spring. Siraan, pinirayang festival, maanyag na kasadyahan yung di pagig kuntinto. Pangalibo aklan, naman ta, dali na. Ugdai mo mga agyan nga magasabay sa tundog sang ati-atihan. Kag kung gusto nyo naman magkapatawhay, di na maduwa-duwa direkta na Boracay. Nakilala sa bilog na kalibutan. Dali na, damo patakaduan. Dali na maglagaw sa matahong nga patisang Pilipinas. Experience ha ang mahigas ang kalurang Bisaya. Paadto ta sa Gimaras kag magsugod sa Buena Vista diretso sa San Lorenzo pakato sa Nueva Valencia. Lusot sa Alubihod, upod ang mga uto
Lasing ang hangin sa baybayin nagululuko Di na silabrat ang mata ko Nagkapistahan ginatiguluhan nga festival na ginatawag na nga magahan Sulod naman ta sa negos mapaot Yan talo occidental magpalingaw magsinaot sa maskara festival na ginapabugal Pinapadayaw sa mga tumandok sa lugar Nga may sinyalis sa katawayan sa drug na nagkatoka Nakadata, dalinata, malulog na naikadluan ng mga mata ko Alright, kakatapos lang mag-rehearse. Yeah. Gusto nila ko na maglagaw sa beachfront. Yeah! Yeah! Dang. We're gonna go now in front beach. Taking a picture, the profile picture of our Facebook. Hey yo, voice clip. You're vlogging. Yeah, I'm vlogging. I'm vlogging, you're vlogging. Hands up. Vlog ko sa imo vlog. We are ready for our event. Ready na. Yeah, we're ready. Itoon para makapalipay sa mga tao diri Lord. And at the same time kami nga naga-perform lipay man. I-bless man Lord ang amon nga performance sa subong hapon. Nga dahil mag-okay lang ang tanan kag mag-enjoy gid ang tanan. Kay gina-dedicate namon ini para sa imo Lord kag sa tanan nga mga tao diri sa amon nga pag-performan. I-bless man Lord si DJ Cliff nga mag-okay ang iyang music, ang amon na mic kag ang amon nga tanan nga mga members diri Lord sa tumandog ko. Salamat kay Lord sa tanan Lord kag pangayo kami Lord guidance kag blessings sa subong nga performance. In Jesus name we pray. Amen. Tumandog crew on 3, 1, 2, 3. Tumandog crew. Enjoy. Gusto ko magamit sa mga... Ito bas kung ikaw. Hindi lang. Maganda daw yung shades ko. Arborin nilang shades ko. Hindi ko na ko, bay nang suksok bay. Ha? Kuno nga yan ko. Testing ko na si... Sanag na. Testingan ko na si Mr. Pio. Oh my God! Wow! Yun. Daw si ano ka pre? Daw si Daddy Yankee. Daddy Punky. Alright guys, ready na for our event. See. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa.
Alam niyo naman siguro kung ano sitwasyon, kung matubang yung mga matahong na creation. The way they walk, the way they talk, mga pabitin. The way they pose, like in a cover magazine. Dang dang, modern days ng Maria Clara, maligaya nga Filipina. That's right there, sizzling hot man. Kung no one lang na-notice, then such a shame. Hey! Basta Ilongga. Hey! Hey! Basta Ilongga. Alright! Basta Ilongga. Hey! Hey! Basta Ilongga. Siya maglabay ang dughan ko, gatuba-tuba, gatuba-tuba. Kung siya mag-ihumang ako nga nawong kapala-mula, kapala-mula. Kung siya nagasaot sa sunata kang nagasabay sa musika, musika. Ako wala kabalo sa naong nga obra, kundi siya ang akong naging pangilala. Oh, inday, oh, matahong dalaga, dalaga para sa imo. Oh, ang ako nga maghigugma, maghigugma. Sexy, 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 sexy Ilongga, Ilongga. Oh, matahong nga pinalag. Boracay for the last time, here we go, come on. Basta Ilongga, hey! Louder, come on. Basta Ilongga, hey! Basta Ilongga, hey! Alright, basta Ilongga. Thank you very much. Once again, we are Comando Crew. And we're very pleased and honored to be invited here sa pinakamagandang isla sa buong mundo, ang Boracay Island! Ready na ba kayong sumayaw? Ready na ba ang lahat? All the people here today, may I request everyone to please stand up. Yeah. Alam niyo ba yung baile? Alam niyo ba yung meaning ng baile? Sasayaw tayo ngayong hapon. Alright? Yo, DJ Cliff, drop the beat, man. Clap your hands, come on, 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 come on. Ilonggo Reco. Hey, hey, rap, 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 rap. Oh, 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 oh. Hey, hey. Oh, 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 oh. DJ Cliff. Everybody, let's bounce to the music of Ilonggo Reggaeton. It's the true harmony and the long sound. Maghuya-huya pa, iyong sang sinadya. Kahit na ng problema, magsinaot kita nga tanan. Kita magbaile, kag kita tanan magsinadya. Kita magbaile. Oy, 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 oh, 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 oh.
Artista kami. Iban, tig 1 hour. Mga lumpio. Tara. Oh, wala. Ano tapusin mo? Tapusin mo? Boy, kay nag-tukar na ako ng damang-damang sa ulo. It's beef steak with broccoli. It's like Wow, sarap. Wow. Hi vlog, welcome to our guys. Ang tapusin mo. Kaya po dito kami ngayon sa Boracay kasi po kakain po kami ng buhangin ngayon. Yan yung challenge namin, kakain kami ng buhangin. Lahat ng buhangin kakainin namin dito. Wow. Wow. Kakainin namin po lahat. Nakabawas na po kami, kumain po kami ng buffet. Kung tawagin po sa Pilipinas yung buffet is buffet. Ganito ba yung mukha ng buffet, yung expression kung paano mo salita yung buffet. Yung buffet. Buffet. Labas po yung... Alright, good morning, good morning, good morning. By the way, day 3, it's time to go home na dugay-dugay. Mga 1 PM ang amon nga puli. Alright, it's 9:13. Yan guys. Bali, iba ng members. Ito na sila sa may breakfast place. Pero ako, kasamahin ko si Victor Zapanta. Medyo nag-rest pa siya. Mga 9:30. Ipakawan ko siya kay kami breakfast kami nga doa. Breakfast. Video call kami ni Mrs. Michelle. Hi sa vlog, be. Hi! Okay, tuto ko sa mic, gid. Sige. Okay. Bye-bye! Yes. Halong kada. To the lobby. Whew. Yes, we're going home to Iloilo City. First time ngayon sa sa Bora. Si Orlan kag si Mr. Paran. Yo. Kaya ang experience sa Bora sa duha kadlaw. Swabe, pre, swabe. Okay. Pinaka the best. Isla sa Pilipinas. Isla sa Pilipinas. Aragoy. Yun po ang sabi ni Orlan. Ato ko mo di.
punta ka mo ito kung pwede sa Boracay Island, kaya namin na ding isla. Kaya sinabing #1 island in the world. Pre, ano experience mo sa Bora, pre? Ano experience mo sa Bora? It's fine. It's fine? I like it. Okay. I'm already... Ano feeling mo ngayon sa Bora ka na? Oh, happy, siyempre. Yeah. May naka-experience. Ano bang kota kong gambal ko na ba yun? Teka na eh. Sige be. Teka na ba Yo. Ano mambal mo, pre? Ano mambal mo kay tapos ito sa Bora? Oh, I like your mask. Yes. May available na? Extra? Lagi pa gusto mo lang na? Lagi pa gusto mo lang na yung mask. Tiya, kung mask ka na lang oh. Brown lang, yeah. Doon gangsta. Bagay. We're the gangster paradise. Noon. Okay na kami sa lunch. Pulit ta. Okay. May shuttle kami. Let's go. May pick kami nga shuttle. Yes. Ma'am, bye. Bye. Babalik ako. Ito butang to. Wait lang. Yes, putong bag sa likod. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Right, so on board na kami. Ito na sa Batiklan and going home to City of Love. Dalaw. Di sa likod ang mga dala. Ang manigali ang ano nila, ang terminal sa Batiklan. Bora, itong mga briganda. Para sa mga sakyan, sa mga van, etc. Oh, hi sir. Sige ka po na mo sa una sa DOT. Yes, sir. Siya ni nag-ano sa mo, nag-invite sa una. Grupo. Sige sir.
Saan mo ka vlog job? Sir, nice to see you. Nice to see you. Sige. Ay ma'am, thank you again. Ma'am. See you once Ma'am, thank you. Bye-bye. Alo nga man, mama. Ay, balik. Duwani sa ka DOT. Bye-bye. Do you have a question for me? Again? Okay. May Okay. question ko. Let's get Ano it on. ang challenges sa pag-shooting niyo sa Boracay? Ang pinaka-challenges ng shooting naman sa Boracay, wala pa kami na-shoot. Nagkanta kami tiya. Okay, so nagkanta ka mo sa Boracay. Ano bakit ang challenges sa pagkanta? Ano? Can you repeat the question? Okay. Kaya nagkanta ka mo sa Boracay, ano bakit ang challenges niya sa pagkanta? Nagkanta kami tungkol sa kanta namon. Tapos ang pinaka-challenges nga na ginawa naman is naglaga kami sa bala, sa picture-picture, nga nakasapatos. Pinaka-dalas. That's it. Ano bakit ah? Ano bakit ang challenges ang atong Migo Subong? Ano? Ano ang challenge ang atong Migo Subong? Ang pinaka-challenges ang migo namon subong nga si Floki, Crimson, or either what's called his name. He pay 500 pesos. One bottle of drink. One bottle of water, CO2 in English. Worth 500 pesos. That's it. His feeling is very hurt. You know hurt? Hurt is a complaint of heart. That's why you hurt heart. That's it. 6.5 hours later. Alright guys, so this ends my Boracay tour video. Kasama ko po yung mga kaibigan ko. I just wanted to thank Department of Tourism for inviting us sa event namin sa Boracay Islands. Okay guys, if you like those videos, my Boracay tour videos, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos. This is your Longo Vloggers, Cliff and Michelle Vlog. See you in the next one. Bye-bye!